Kung Tita Angel and Ate Beth, kanina, nung bago nyo kami balikan, may pinag-uusapan kami nila Doc Janice at Tito Diego. Di ba last week, I'm sure nabalitaan mo. Pinag-usapan din nila kanina. Yes, pero we had our own discussion. Pinag-usapan natin. Taray. Parang nasisiyan ako kanina. Hindi, kasi I'm sure nabalitaan mo, Doc Janice, di ba? Yung nangyari last week. Oo. Yung isang babae hinimatay, tapos yung kanyang braso naputol sa MRT, sa Ayala Station. Curious lang ako bilang doctors kayo, ano bang procedure yung ginagawa nyo para makabit yung braso? Tawag Or namin any body doon, part? actually tawag namin doon is replantation. Replantation. Oo, it's the process of putting back the severed extremity to the proximal part, no? So, kumbaga katulad din sa kay, ang pangalan niya, Angeline yata yung dun kay Miss Fernando, if I'm not mistaken, naputol yung braso niya, mga 4 inches na lang daw yung natira. yung length ng natira, no? So, napakaswerte talaga niya na merong medical intern na nandoon sa may platform din nung time na nahulog siya at binalikan siya nung intern. And swerte din siya na mabilis nakapag-proseso or nakapag-isip tong si Doktora Handik. Nakuha niya yung braso and tinulungan niya si Miss Fernando na ma-stop yung bleeding dun sa kanyang natirang limb, and then dinala nila agad sa hospital. Kasi alam mo, merong golden period na tinatawag dyan. Dapat within about 6 hours, ma-revascularize mo yung vessel. Ngayon, kung mas maliit na part, mas maikli yung time na kailangan. Ngayon, mas malaking part, kailangan with maximum na siguro yung 10 or 12 hours na hindi siya magkaroon ng blood supply. Kasi ang importante doon, mabalik mo agad yung flow ng blood for the nutrients of the distal part. Kasi pag nawala na ng oxygen yan, slowly namamatay yung cells ng body mo, no? So, yung ginawa doon sa pasyente, uunahin mong ikabit yung buto para ma-stabilize mo muna siya. Kasi kapag inuna mo yung blood vessels, tapos ikakabit mo yung buto, pwedeng maputol ulit yung vessel na tinahi mo. Napakanipis nun. So, unahin mo ikabit yung buto para meron na siyang stability na tinatawag. And then we reappose or itatahin mo na ngayon yung arteries ng pasyente para may flow na yung blood. And then you oppose naman the extensor tendons, the flexor tendons, and then the veins and the nerves of the patient. Doc Janice tsaka Tito Diego, meron ako nabasa na report, napanood ko rin sa balita, na ang ginawa daw nitong medical intern, si Charles Handik, tsaka yung mga gwardiya, sinubmerge daw nila sa ice water. Nakakatulong ba yun? Pero binalot daw sa sa plastic mo. Yun yung pinaka-importante. Hindi mo siya dapat ilublob lang ng siya lang sa tubig. Kasi mag-aano yung tissues din nun, masusok siya. So, hindi rin maganda yun. Dapat may plastic na zip, yung like ziplock or basta nakabuhol siya para hindi papasukin ng tubig yung severed extremity. So, tama na nilagay nila sa yelo pero binalot muna nila Similar sa plastic to how they bag. transport organs. Exactly. Similarly, how you transport yung mga organ donated, no, para for transplant. Lalagyan muna nila yun sa ziplock, tapos saka lalagay sa Pero Doc, yelo. are there, kasi ito maswerte siya, no, na reattaching. But are there certain cuts na hindi na pwede ibalik? Yes, very important din yun kasi maswerte yung pasyente na clean cut na tinatawag. Kasi kung kunyari, alam niyo yung meat grinder? Yes. May mga pasyente kasi ako nakita dati sa isang government hospital na napuputol yung hand nila dahil sumushoot sa meat grinder. Obviously, kahit mahila mo pa yung part na yun, kung mangled na siya or tipong lasug-lasug na, hindi mo na yun So mababalik. basta naputol. Pag clean yung cut, mas maganda In other words, yun. kunyari, it's like when you, kunyari, when we cook. Parang hacking. Di ba when I chop a chicken bone, Yeah. pag nakita ko yung bone medyo straight, Okay. okay siya. Pero pag yung parang ridge, Medyo Actually, crooked. hindi. Bone is okay. It's the soft tissues na medyo mas so ang mahirap. bone is okay kasi... Yung bone kahit durog, napapagdikit namin, di ba? kasi because pag durog, you just cut out the durog part, dikit mo yung natitira. Ganun Or ba yun? you just try to put parang jigsaw puzzle. Pero ang soft tissue, mahirap Mahirap gawin yun na.
So, basta Kasi yung tissue- yung buto matigas siya eh. Oo. So pwede mo siyang ipatong on top of not on top of each other, side by so side. parang yung nangyari and then kay mag-heal siya. Kay Paul George. Oo, parang ganun. So Oo. kahit may jagged yung edges, pwede yun mag-shoot, mag-fit siya on each It grows other. back daw, bone? Yes, bone would heal on its own. But yung soft tissue, yung muscle, yung nerve, yung tendons, yung skin, Oo. kapag yan ano ang hindi magandang ibalik? Yung crushing injury. Yung sobrang na-macerate talaga siya. Dahil parang kumuha ka ng meat tenderizer mo, yon yung mga ganyan. Or yun nga, yung sa meat grinder na parang lasug-lasug na siya. Pagka ganun yung itsura ng putol, medyo pangit yung outcome nun. Pero pag clean cut, anong clean cut? Yung tinaga. Oo. Yan, or ito, maswerte siya kasi parang dinaanan Tinagasaan. lang eh. Oo, parang dinaanan Buti lang hindi siya. na-crush din masyado. Yun nga, buti hindi masyadong na-crush. Tsaka mabilis eh. Few hours lang from the injury, nadala agad siya. So that's very, very good talaga. Kasi kung kunyari, may mga aksidente, kunyari naputol yung paa, tas hinanap pa. Yung time na hahanapin mo pa kung saan napunta yung, say, tumalsik yung extremity. So, Paano yun, Dok? Kapag nangyari yun, posibleng mamatay yung tao, di ba? Kapag, let's say, pag lumipad yung sobrang paa ko. daming bleeding, yung death will be caused by the volume of blood lost. But not really the extremity. Kasi alam naman natin, may mga pasyente namang buhay kahit walang paa. Tapos si walang Doktora Alisto, na tourniquet ka agad. Oo, na-tourniquet niya agad, so napigilan niya yung pag-flow ng blood talaga. But ang isang importante is, the patient has to accept that the function may not be 100% normal. We would tell the patients that you may be able to get about 60 to 80% of the function in your limb. Yung sensation might not be 100%. The use of the fingers or the muscles of the hand may not be fully returned. Swerte siya kung ma-return talaga. Pero you should already be happy with 60 to 80%. Taking sa case niya, hindi to. Ano yung, what do you mean yung functionality na hindi babalik? Because of the muscles? Oo, because of the muscles. And syempre yung nerve, sometimes nakabit mo siya pero hindi siya nag-take. Pwede pa rin yun eh. So, hindi ko masabi ngayon kung ano yung function na mariregain niya ulit. Pero well, eventually, she will have to undergo extensive treatment with physical therapy, Pero exercises. I remember telling, you were telling me before, Doc, no, na it's better nga na makat sa bone area rather sa joint. Yes, kasi yung why? function mas better ng yung long bone rather than the joint. So in other words, ang healing ko muscle-wise, tendon-wise, muscle-wise is better? More for the bone. Ha? More for the function for the bone. For the bone talaga. Rather ko sa shoulder joints o kaya dito sa may Oo, elbow. kasi mas mahirap. Kumbaga parang kung kasi sa may bandang joint siya na sever, tas na-fracture pa yung articular area, yung joint area, mas mahirap kasi yung healing ng joint area as opposed sa long bone. Oo. Sa long bone na pag nabuo siya, maganda pa yung joint, less, parang hindi siya magkakaroon ng arthritis. So in other words, if I were an athlete, you'd rather na maano ako Long sa bone rather than joint. Long Thank you, Doc Janice. Ngayon, alam ko na Saan mo ako pipilayan?